Masubayo ka pala niya, Kuya Alvin Bautista, exploring Pampanga. For today's vlog guys, muli tayong naimbitahan ng Bienvenido Tinape Fernandino. So ito na yung second branch nila dito sa may Angeles City, Pampanga. Malapit lang dito sa may SM City, Telebastagan. And ito na mismo yung rotonda dito sa Barangay Santo Domingo, Angeles City, Pampanga. So itong kantong to, ito yung mga galing pa AUF, and ito, dito naman sa kantong to yung mga galing sa Pisambang Maragul dito sa may Angeles City, Pampanga. And kung galing kayo ng San Fernando naman, so paglagpas nyo dito sa footbridge, ikot lang kayo dito sa rotonda, makikita nyo na agad dito si Bienvenido Tinape Fernandino. Mamaya kabalin, titikman natin yung pinagmamalaki nilang bicho-bicho dito, or mas kilala natin bilang donut makunyat. Napakasarap guys. Grabe, kapag pumasyal kayo dito sa may Angeles, try yung daanin itong Bienvenido Tinape Fernandino. And syempre guys, meron silang empanada and yung ibang pampasalubong nila. Hello mga kabalen, ako po si Nadine Flores, ang second franchisee po ng Bienvenido Tinape Fernandino. Meron na po kami branch dito sa may Angeles Santo Domingo branch. Open po kami Monday to Sunday and to 7 p.m. Meron po kami mga products na tulad po ng picho-picho at empanada. At marami pa pong ibang produkto na pwede nyo pong pampasalubong sa inyong mga pamilya. Magandang umaga po. Ako po si Jonard Mendoza, ang Operations Manager po ng Bienvenido Tinape Fernandino. Inaanyayahan po namin kayo na bumisita dito sa aming bagong branch dito sa Santo Domingo, Angeles City. At para po matikman yung aming mga masasarap na bicho-bicho, empanada, yema roll, may shipon din po na cupcake, at marami pang iba. Meron din po kami mga pampasalubong na items dito na pwede po ninyong mabili at maiuwi sa inyong mga pamilya at mga kaibigan. So, muli po, ianiyahan po namin kayo bumisita dito. Gusto rin po namin i-announce na kami po ay open na po for franchising. In fact, ito pong tindahan dito sa Santo Domingo, ito po yung kauna-unahan natin na franchise store. So, kung gusto po ninyong mag-inquire at magtanong tungkol sa aming mga franchising offerings, pwede po kayong tumawag sa 0917-109-1045 or i-click po yung link na kasama po dito sa video na to. Maraming salamat po. Pagkakay sa mga bago, mga kaibigan din at pagkakay. Para ma-open po yung kauna-unahan nating franchise dito sa Angeles City. Sana mas marami pa yung may open natin soon, Salamat po kami sa mga dumating ngayon. Yung mga nandito po, yung mga taong alam kong naniniwala po sa amin at pamamahal po sa amin. Close your eyes. Close your eyes.
So ito na ano kabalit, titikman na natin itong mga pinagmamalaking bicho-bicho and empanada ni Benvenido Tinape Fernandino. So nagpa-prepare tayo dito yung kanilang tinatawag na sampler. So meron tayong 9 pieces na bicho-bicho and 4 pieces na empanada. Kung gusto nyo mag-order ng kanilang mga bicho-bicho, meron tayong coating option. So meron tayong sugar, milk, and then yung kanilang cinnamon. And of course, sa kanilang empanada guys, so meron tayong ham and cheese, chicken, and tuna. So ayan kabalenda, tikman na natin yung mga pinagmamalaking bicho-bicho and empanada ng Benvenido Tinape Fernandino guys. Habang tinitikman natin kanina, very nostalgic dahil nga yung bicho-bicho. Ito yung tinatawag nating donut bakunya, natin din Kapampangan. So ito, ang sarap guys, yan syempre may mga coating options naman kayo. And then dun sa kanilang empanada, may mga flavors naman kayong pagpipilian. And kung gusto yung bumili ng mga pampasalubong nila, meron din naman dito sa Benvenido Tinape Fernandino. So till our next vlog, peace out!